Yo mga Uragon, mga beshi, mga bay. Good morning, good afternoon, good evening sa man kayong dako ng mundo. Kaming nandito ngayon sa gitnang silangan dito sa Saudi Arabia. Ngayong umaga ay nagluto kami ng pansitwa ng birthday ng tropa. Nandun sila sa kusina nagkakainan. Yan, nandun yung tropa. Ito na, ito yung birthday boy. Happy birthday, bro. Di po. Ang Simpleng pawisan. Ayan. Simpleng pawisan. Yun o. Nagkakailan na dito. Mga ka-Uragon friends natin dyan o. Mga ka-Uragon. Ayan. Kain na. Ayos ko lang pati na aking kumpare. Happy birthday. Ayan, paano na tayo? Happy birthday. Kaya kumpare niya. Ayan o. What's up mga guys? Mr. Wiram. Happy birthday to all my friends. Ay, isa lang pala. Happy birthday to all my friends. Isa lang pala. Happy yung all na friend. To one my friend pala. So, bale ito yung handa ng birthday boy, pansit. 2 kaldero, ang dami. Isang kaldero pa lang pansit dito. Sa kabila, mayroon pang isang talyasi pa, pansit pa rin. Matindi. Talagang bongga ang birthday boy. Dibo kasi. Happy birthday. Pang long life daw to. Kaya pansit. At saka mayroon pang tinulang manok. Iyay, mayroon pang tanglad. Yan, nagkakainan na dito, tanghalian. Mag-aalas 11 na ng umaga dito sa Saudi Arabia. So, ayan. Nandito ang tropa. Nagkakainan ng pansit. Pansit at tanghalian. Tinulang manok ang ulam. Ayan, mayroon pang panghugas, pangpabuhay ng dugo. Mayroong juice. At chai pala yan, chai ba yan? Chai. Ayan, chai. Black tea. So, ubos ang kanin. Pansit lang tinira ko. Ito yung pala yung kahapon, yung best player. Pinakamaraming shoot to eh. Maraming ginawa. Upload na. Mga Uragon, bali birthday ng tropa kaya nag-happy nagluto ng pansit. Mamaya magbibideo okay daw. Kantahan. Tingnan natin kung makapag-video pa tayo ron. So yun lang ang ganap ngayong araw ng Lunes. Lunes na Lunes nga ba? Lunes nga kasi kahapon nag-basketball yung tropa. Doon ako nag-vlog kahapon, Linggo. So ngayon Lunes, bali lahat kami nag-short leave sa trabaho, lahat kami magkakasama sa trabaho. Short leave lahat dahil sinelebrate yung birthday ni Tony Rodriguez. Ayan, si Kabatang, taga Batangas. Ayan, happy birthday sa'yo, bro, Tony Rodriguez. So ayun mga Uragon, bali pupunta ako doon sa taas. Doon ang birthday ni Tommy Boy. Dadalhin ko yung inoven dito na manok. Doon yung venue sa taas sa second floor. Nandun sila lahat. Pupunta ko doon, dadalhin ko rin yung manok. 4 na lechon manok. Kunin ko muna sa oven. Yeah. So ayun, dito na siya mga Uragon. Wow. Ayan siya. Wow, yan na, 4 na piraso. Oh, di ba? So ayun guys, mga Uragon, punta na ako dun sa taas. Ito na yung lechon manok. Bakit ako? Ginagawa mo. Ito na.
shake it